Sagamos! At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917 853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pinagluto natin ng kamuti fries. Diba? Inubos ko. Grabe ang aking pong tiyan, puro kamuti. Mamay pag-uwi ko sa Dorotea, kamuti na naman. Umaga, kamuti na naman. Tanghali, hindi na. Slimmer's rice na. Paghapon, kamuti na naman. Grabe. So talaga pwede nga po ako matawag na kamuti king. So ako po ba nagsisising kumakain ng kamuti? Hindi po, natutuwa ako. At natutuwa po ako, ini-endorso ko sa inyo. Unang-una, maganda po sa health natin. Pangalawa po, matutulungan natin yung mga farmers. Pangatlo po, merkado, yung mga nagtitinda, matutulungan natin. Pang-apat, yung awareness po sa kamote. Dahil sa kakainin nyo ng kamote, mababawasan po ang rice. Tayo po nag-i-import ng rice. So mababawasan po ang ating importation of rice. Panglima po, mas tatatag po, makakatulong tayo sa ekonomiya. Bakit? Kasi ang pag-import po natin, dollar ang kailangan. O ngayon, mababawasan ang importation ng rice. So makakatipid po ang gobyerno natin, di ba? So marami po, sanga-sanga. Sanga-sanga po ang pakinabang natin dahil sa kamote na ini-endorso ni Doc Joey Bitito. Di ba napakaganda yan? Di ba? Kaya dito po, tuwang-tuwa po sila. Yung mga bumibili sa akin, nabibigyan ng free kamote. Di ba? Kaya po ako nagtinda ng kamote, bumili po ako sa San Miguel at sa ibang area. Pero ngayon po talaga gusto ko San Miguel. Ay hindi para kumita, para makatulong na magkaroon ng magandang kalusugan ng ating mga kababayan. Kasi po, low glycemic po ang kamote. Hindi po nako-convert into sugar. Ang ordinary rice, kumain kayo ng marami, nako-convert into sugar. Kaya po, marami po ang diabetics. Kung gusto po ninyo ng rice, mag-slimmer's rice kayo. Kasi non-GMO ito, hindi po genetically modified organism. So, low glycemic po ito. Okay. At ang kagandahan, konti lang, sa isang cup mo, ang tubig mo po, 2 cups in 1/4. Kaya masyadong malsa. Ang isa pong cup, makakain mo na po yan ng isang umaga, tanghali, gabi. Yan, di ba? Lagyan lang po ninyo ng kamuting tinadtad. Yan. Di ba? So, ganun po yan. So, marami po tayong matutulungan because of kamote. Ang kagandahan pa ng kamote, galing po yan kay Lord kasi wala pong chemical. Diba? Anything without chemical, galing po sa Panginoon natin. Anything with chemical, it's already being done by people. By the people. Dapat, by the people, for the people dapat. Ang problema, may chemical na. Pati pong rice natin ngayon, ginawa na po sa laboratory yung mga binhi para mas lalong, maraming harvest. So mayroon na po silang ginawa dyan. Kaya genetically modified organism. Ito pong slimmers wala. It's all natural from India. Di ba? Kasi nasa health po tayo eh. Health enthusiast po tayo. Kaya po, ang nire-recommenda ko po sa inyo, yung mga pinakamaganda.
Di ba? Ang kamuti po, sa totoo lang po, simula bumili ako dyan, ang laki na po ng aking expenses dyan. But I'm happy kasi po, marami po akong binibigyan ng kamuti. Ang feedback po, napakaganda, puro positive. Di ba? Di naman po nabubuhay ang tao, puro lang pakinabang, puro for profit. Dapat meron tayong obligasyon para makatulong sa ating kapwa. Di ba? May kasabihan niya, hindi lang po tayo nabubuhay sa pansarili lamang. Bagkos tayo nabubuhay para sa ating kapwa. Ayan, okay. Okay ba? Naniniwala na po kayo sa akin? Kung hindi pa, I'm sorry, my love. Oh, ayan. Kakantahan ko na lang po kayo na I'm sorry, my love. So, yun po mga nag-avail sa atin. Maraming salamat po sa inyong tiwala na kayo naniniwala sa atin. At ako naman ay pinagdadasal ko kayo. Pinagdadasal ko kayo. Oh, diba? Oh. Diba? Diba? Oh. So yan po ang kailangan po natin. Sana po ay maglabanan po natin ang iba't ibang karamdaman. Di ba? Ganun po yan. So, ganun po ang proseso natin. Kailangan innovative po tayo. Kasi kung hindi po tayo innovative, the same. The same po ang fruits. Kailangan po natin may innovation. May innovation po dapat. Hindi lang po tayo binta-binta. Ganun pa rin, wala rin. Diba? But with innovation, nakakatulong tayo, everybody happy. Everybody happy. Yan pong importante. Diba? Alam po ninyo kung ako kumandidatong barangay councilor, sigurado po landslide tayo. Barangay councilor. Ay, nako, Doc Joey. Na, di ba? Diba? So yan na po ang sinasabi ko nga, kailangan lang po natin ay mag-pray, magdasal. Okay, number 1. Number 2, iwasan po ang mental stress. Lalo mental stress, nako. Hindi mo naman kayang solusyonan, magtanong, talk to the expert. But of course, pinaka-the best kay Lord. Diba? Pangatlo, kailangan po natin pagkain na masustansya. Kasama na po dyan ang rice, Slimmer's rice. Yan po mas magaling po itong Slimmer's rice kaysa po brown rice. At sabi nga ni Madam, Doc, mas mahal pala ang brown rice. Yan na ako, Slimmer's rice na ako. Kasi non-GMO, di ba? Yung nabibili niya raw dyan sa isang mall, yung brown rice 200 something. 245 ata, 265. Basta nagre-range po ng ganyan. Hindi pa mas kasing alsa. Ito po, sobrang alsa. Naging mahigit doble kaysa ordinaryong rice ang ano po nito, pag naluto na. Di ba? 200 lang po per pack. Si Madam yung natin, umabot sa kanya isang buwan Kumakain siya nito, tanghali lang. Kamuti sa umaga, kamuti sa gabi. Slimmer's rice sa tanghali. Umabot na isang buwan sa kanya. Si Mrs. Andes.
yung kanyang sugar na from 361 to 110 in 9 days. Oh, beruin po ninyo yan. Oh, di ba napakaganda? Oh, tuwang-tuwa kasi kamote, di ba? Ang problema naman, yung kamote, wag na po ninyo tataasan masyado. Di ba? Yung mga ano natin, mga kababayan ng mga farmers. Di ba? Oh, yeah. Tapos po dyan, yung mga gulay, prutas, magtanim po tayo ng mga gulay, prutas sa paligid po natin. Yung maraming gulay, prutas. Ang usual na gulay, talbos ng kamote, okra, malunggay, di ba? Ang kangkong kasi, pag tag-ulan, ang gabi, tag-ulan, di ba? Gusto ko yung gabi, yung ano ba? Yung bagong tubo na inaanuan lang ng mga isuwa. Di ba? Masarap yun. Naglalaway na naman ako. Sino kayo makabinda sa akin noon? Hindi na nakapunta sa palengke. Dapat Wednesday. Oh, yung ugbos ng ng gabi. Napakasarap yun. Oh, tapos, yun, tanim-tanim lang or exercise tuwing umaga. Yan ang kulang sa akin. Doc Joey, huwag ka na maging tamad. Or exercise. Galaw-galaw-galaw. Diba? Inom ng 10, 8 hanggang 12 glass of water during daytime. At huwag po natin aalisin ang Mega 1. Mega 1, very powerful. Ako 2 sa umaga, 1 sa gabi. Mega 1. Di ba? Very powerful po yan. Kasi 21 ingredients na po yan 21. 16, around 17 po niyan abroad. 4 lang ang nakukuha sa Pilipinas. Combination na po yan. Lahat andyan na. Vitamina, minerals. Mega 1. Mega 1. Diba? Yung Amazing 4, nirekomenda ko po yan doon po sa matinding karamdaman at may budget. Pero kung kulang ang budget, Mega 1. Kasi kulang anong gagawin mo? Diba? Oh, yan po ang magandang balita natin. Si Madam Miriam, yon bumalik na naman. Sus, hinihingan siya. Milyones sa kanyang kalusugan para magkaroon lang ng temporary milyon. Kamuntik daw siya mahulog sa inuupuan. Kanina bumalik, anong binili? Isang box na Mega 1 at saka isang 60 ng Miracle C. Binigyan ko po rin ng free kamote. Kasi dito po kayo, lahat ko kayo parang kapatid. Kapatid na lalaki at babae. Di ba? At hindi ko ninyo kumakalimutan kasi po ang binibigay kong kamote galing San Miguel Island. Hindi po galing kung saan lang. Di ba? Sabi ng iba, yung quality raw na kamote niya ngayon, 50 to 60 pesos per kilo. Dyan data sa may Albay. Sa akin po dito, pag may binibinda ko 3 for 100. Pero kung minsan, dinadagdagan ko pa. Oh. Okay. So yan po ang magandang balita natin. So sana ay tayo po ay laging nakahanda sa mga dumarating na problema. Kaya po sa ngayon, ang suggestion ko po sa inyo, aside yung pong mga protocol ng gobyerno sa anti-COVID, mag-ingat na mag-ingat po tayo.
Pangalawa, positive ang attitude. Pangatlo, yung mga hindi po importanteng bilihin, na bibilhin, hindi importante, ay huwag na po ninyong bilhin. Ano po yan, ang bisyo tanggalin na. Yung sigarilyo, walang ibinubuti. Ang inom, sobrang inom, wala yan. Sugal, wala yan, mga ano yan eh. Diba? Sobrang pamamasyal. Diba? Kasi may COVID-19 po tayo. So ano po ninyo dyan, para mayroon kayong pamproteksyon, migawan. So matitipid po ninyo sa mga bagay na ito, migawan. Kasi hindi lang po sa COVID-19, pati sa kalusugan natin, overall health. Diba? Kasi sigarilyo, nung pag ginabang natin sigarilyo, wala. Usok lang yan, babaho pa bibig natin. Sobrang inom, lalo mga sugar. Pagkatapos liver, tapos heart. Diba? Sugal naman, game of chance. Pag panalo ka, maraming nagbabalato. Pag talo ka, walang nagbabalato. Kaya lugi ka. Diba? Pang-apat, sobrang pamamasyal. Pasyal dito pa. Paminsan-minsan, okay po yan. Diba? Diba? Ganon po yan. Then, ang pagkain po natin, mas maganda, kumain ka, eat like a king or queen in the morning, eat like a prince or princess at noon, eat like a beggar or pauper. Mahirap, alabado, in the evening. Kaya kamuti na lang sa gabi. Kamuti. Hindi po nilalang yan, Doc Joy, mali ang salita mo. Kamuti ang kainin. Kasi ang kamuti po, napakasarap yan, very nutritious. Kaya hindi po natin nilalanglang yan. Kinukuri ko po, sinasabi ko. Kasi kung minsan nagkakamali rin po ako, hindi naman ako perfectong tao. Kaya Joe Jose po ang pangalan ko, hindi perfecto. Okay po. So, sa lahat po by the way nga pala, dyan po sa sa Sabado po, dyan tayo sa Ginubatan, alauna. Yung lahat po mga taga-Ginubatan, itudo na po ninyo. Itudo mo na po ninyo. Mag-wear mask lang po tayo, face shield. Wala po mga face shield dyan, bibigyan uli natin ng libre. Sa Ginubatan, pre-consultation sa natural medicine. We observe social distancing. Diba? Natural naman pinag-uusapan natin. At mayroon tayong Migawan, anti-COVID. Through the courtesy of Honorable Allen Garcia de Punong Barangay at ang kanyang mga assistants. Okay po. So, yun po, may mga katanungan pa. Pwede kayo mag-text mamaya after the program sa 0998-975-8121. 0998-975-8121 and 0917-853-8933 0917-853-8933. Yan. At available din po ang ating Migawan, Amazing 4 Healthy Drinks dyan po sa Ginubatan. Sa Ginubatan po, kay Miss Lynn Pabilonya sa Elmar Merchandise Market Site, Paulati Street, Eraya, Ginubatan, Albay. Pagkakalam ko si Roderick Paulati, taga Bicol, baka taga Ginubatan. Paulati Street, Ginubatan. Ang kanyang pong contact number 0946-051-9050, 0946-051-9050, 0927-316-7466, 0927-316-7466. At parehas din po ang presyo dyan kaysa atin, the same. At the same time po ay bukas din po dyan, Lunes hanggang Linggo. Yan. Kaya po, kontakin lang po ninyo siya para hindi na po kayo, yung po mga baguhan, bago gusto ninyo magpakonsulta, pwede po kayo dito. Or this coming Saturday na po yan. This coming Saturday,
bring a friend po. Magdala po kayo ng mga friends ninyo. Once yung mga datihan na natin, nasuki, pag nagdala kayo ng friend at nag-avail, meron po kayong incentive. May price po kayo. Okay. Bring a friend. Bring a friend. You can bring more. Diba? Okay, maliwanag. Bring more. Oh. So yan po ang magandang balita. So, para makatulong tayo sa ating mga kababayan, yan na po ang dapat nating gawin. At bukas po, itong week na ito, available na po ang ating Mega One Miracle C. Diyan po sa isang clinic, diyan po sa Sorsogon City. Sa Sorsogon City po, available na yan. Tomorrow, wait for my announcement. At ang maganda po dyan, ang isang doktora, Doctor of Medicine. Mga taga Sorsogon, wala na kayong problema. Wala na kayong mga problema. Medical doctor ang inyong makakausap o kanyang assistant. Mega One for a mega healthy you. So dyan po yan sa Sorsogon City, sa syudad mismo. Kaya mas madaling puntahan. Huwag na po kayong pwedeng hindi na kayo pumunta dito. Andyan na po yan. Isang medical doctor ang inyong haharap sa inyo o kanyang assistant. Yan. Yung pong mga taga Masbate, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, na may mga clinic na doktor. Ito na po magandang balita. Kasi natatakot kayo sa COVID-19. Ito na. Mega One for a mega healthy you. Made in Florida, USA. Pinag-aralan. 3 taon na pinag-aralan dyan po sa sa FDA. Magkano po, Doc Joey, ang Mega One? Promo rate. Diba? Inclusive rate. Diba? So, kailangan po natin kasi alamin. $1 niya po kukunin, kaso hindi pa ngayon, sa katapusan pa. Tawid papadala ng anak niya. Di ba? Tumawag, nag-text sa atin si Diamond Ruina. Di ba? Ganun talaga. Pag may gagawin ka, maganda ang resulta. Di ba? Kasi ang gusto natin, ano ka? Di ba? Andiyan ka naman, Doc Joey, puro ka na sa diba. Huwag ka magdiba, Doc Joey. Ano ang gagawin ko pala, Doc Joey? Ayaw mo ako magdiba. Ano dapat natin gagawin? Ano dapat gagawin? Hindi natin diba. Ilang pieces daw? 60 capsules. Ang Mega One.
Mura po, napaka very affordable kasi may promo tayo. Alam po ba yung mga binibinta ngayon? Means enhancer. Means enhancer, mga 100, 150 o 200 per capsule. Pampalakas lang po sa lalaki. Meron po ganyan, nasa merkado. Mga online, mga kung ano-ano, napakamahal. Di ba? Kita mo, walang approval ng FDA. Di ba? Hindi mo alam kung saan galing. Di ba? Sa atin, very affordable. May promo pa. Approved by FDA. Made in Florida, USA. Proven and tested. Saan ka pa? Di ba? Saan ka pa? Kaya dapat kayo, ang bukang bibig ninyo, Mega 1, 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 for a mega healthy you. Yan. Facebook, punuin natin ang Mega 1, Mega 1, Mega 1, Mega 1, Mega 1. Lahat na nakakilala, Mega 1, Mega 1, Mega 1, lahat. I-share ninyo sa lahat ng grupo, i-share ninyo sa timeline, i-share ninyo sa lahat ng mga pamilya, kamag-anak, kakilala ka, kahit hindi kakilala, di ba? Puro Mega 1. Di ba? Kasi proven and tested. Nakita mo yung asawa ni Diamond Ninya, Really Moral, 10 taon, mayroon pong maintenance sa high blood. No. Dumating ang araw na hindi na makatayo, hindi makalakad. Very painful, buong legs. Umabot na more than 200 ang kanyang blood pressure. Ano lang ginawa ni Diamond niya? Pinainom 2 cups, 3 times a day. Umaga, tanghali, gabi. Isang basong maligamgam na tubig. First day, second day, 2 cups ulit, 3 times a day. On the third day, nakapasok na sa trabaho. O, di ba? Nung nakita ko nung isang araw, nung Sunday, nakangiti na. Hindi Sunday, Saturday. Di ba? Iyan ba, hindi ba imposible yan? Pwede kasing atakihin yon. Anytime, pwedeng atakihin. Delikado. Kasi 200 plus. Di ba? Himala. Magkano lang yon? 6 na kapsula. Sa 50 mo na lang, 150. 2 araw, 300. Parang pang consultation mo pa lang yon. Pang third day, another 150. Hindi, 500, 300 pala. Naka 600 lang. Di ba? Ngayon ata umiinom, 1 cup na lang, 3 times a day. Di ba? Very, very affordable. It save lives. Magkano ba ang buhay natin? Ako po, hindi may nagyayabang. Kahit bayaran ako ng billion of dollars, hindi ko ibibigay ang buhay ko. Kasi precious ang buhay. Diba? Priceless. Ang tawag ay ang priceless. So, dapat alagaan ko ng 100 or 200% ang buhay ko. Para ako malusog, healthy ako, hindi magkakasakit ng maluba, humabang buhay, and happy. Di ba? Kailangan happy. Yan, di ba? Yan sinasabi ko sa inyo eh. Ganun po yan, mga minamahal kong kababayan. Ay, ang dami po nating samut-saring mga testimonyal. Kayo naman po, pakiusap ko sa inyo, napanood ninyo ako sa YouTube, napanood niyo sa pakishare naman po. Pakishare, kasi napakaganda po, totoo po yan. Kasi, halimbawa, mayroon kayong kamag-anak, kaibigan, pakapamilya malayo dito sa inyo, nasa ibang lugar, isinir mo, may karamdaman, magkakaroon po sila ng idea, di ba? Hindi ninyo sinare, may nangyari ba kung sisisihin pa ninyo buhay ninyo? Kasi nagdamot kayo para share, mawawala sa yung mawawala. Di ba? Huwag po tayong negative, huwag po tayo yung iniisip ito na, bakit share ko ito, ganun mangyari. Mali po yan. Ayaw niyan sa atin po ng Panginoon Diyos pag ganyan, di ba? Para i-share mo, maganda, napakaganda. Meron ka halimbawa, anak mo, malayo, yung pala may problema na.
Sinner mo, magtatanong sa'yo. O pag nagtanong, sinabi, oy, ganito yan. Maganda yan, ganun-ganun. Nag-avail, natulungan mo yung kalusugan niya. Okay, maliwanag. Sana po ay, kayo ay, kayo po ay, nagkakaroon tayo ng tinatawag na hindi tayo madamot. Oh. Diba? Hindi dapat tayong madamot. Kasi pag madamot po tayo, tayo rin po may problema. Oh. Ayan po ang magandang balita ko po sa inyo. Kung maganda pong balita, ano po ang magandang balita ay pinagyayaman. Di ba? Naintindihan po ba ninyo ako? Sana po nagkaintindihan tayo. Kung hindi naman po tayo nagkaintindihan, ayaw ninyo ako intindihin, I'm sorry, my love. Magkamuti na lang po tayo. Oh, kumain na po ba kayo ng kamuti? Ako po 3 bisis na. Hindi, ngayong araw, umaga, hapon. Mamaya pag-uwi ko, kamuti na naman. Hindi ka ba, doktor, nagsawa ng kamuti? Hindi. Bakit mo magsasawa? Mahirap po yung wala tayong kinakain. Di ba? Double-double. Nag-iiko po dito sa amin. Nag-iiko. Ang I'm sorry, my love. Di ba? Di ba? Yan po ang I'm sorry, my love. Image si Bayanihan. Di ba? O kayo po, ano po bang sa inyo? Ano po ang masasabi ninyo? Dok, matagal na kitang napapakinggan. O salamat naman po. O bakit ngayon lang po kayo nag-abil ng amigawan? Kasi Dok, ganito, ganyan, ganyan. O, di ba? Kung hindi, grabe na hindi na kaya nila, pupunta sa akin. Dapat umpisa pa lang, tayo ang unahin bago sila. Kung hindi kayo kontentado sa ating ginagawa, pumunta kayo sa iba. Di ba? Ako po ang unahin ninyo. Dapat akong priority, hindi po last. Ang problema, marami akong last. Yan. Kaya na, grabe na ka. Dok, naubos na yung pera ko. O, paano yan? Naubos na. Di ba? Naubos na. Pagdating sa akin, halos wala na. Anong gagawin natin? Di ba? Anong gagawin natin kung naubos na? I cannot do anything about it. Di ba? I cannot do anything about it anymore kung naubos na ang pera mo. Di ba? Kasi po hindi ko po yan kung naubos na ang pera mo kasi po yan hindi ko po sinabi sa inyo na ka sa akin na ka, unahin mo sila. Ang sinasabi ko, as much as possible, ako ang unahin ninyo, di ba? Pare po, hindi maubos yung pera ninyo. Kasi may pumupunta sa akin, Dok,
mga test pa lang, sangkatutak na test, naubos 100,000. May get. Sus, Mario Joseph Kako, ilang megawan na yan? Ilang dosina na? Morolis kulang-kulang na 4 dozen sa megawan, hindi ka pa ba niyang gagaling? Sa atin, aksyon na. Sa kanila, test pa lang. Hindi pa alam kung ano gagawin. No, Diyos ko. Katulad nitong si Madam, yung kanyang manugang, pinag-aralan daw lahat. Puro test ang ginawa. Laki na raw ng gastos. Wala pa, hindi pa alam kung anong gagawin dun sa kanyang manugang. Kaya pumunta na sa akin. Hindi nga alam nung kanyang manugang na may leukemia. Lahat. Nagbunmaraw, lahat ginawa na. Laki na raw ng gastos. Pero wala pang gamot kasi nire-research pa nila. Beroin po ninyo yan. Kay Doc Joe, ito lang kako. Ito ang inumin. Di ba? Bumili na iyong manuga, iyong biyanan at saka iyong hipag kanina. Initially. Pagmamahal nila sa kanilang manugang at saka hipag niya. Sa akin, maliit pa lang yung amount, mayroon nang magagawa sa may sakit. Di ba? Kaysa ang lahat sa buhay, di ba? Lahat ng test, bone marrow, lahat, pati CT scan ata, iwan ko kung ano pa, mga test. Laboratory, lahat. Daming test na ginawa. Ngayon, wala pa raw na gamot kung ano ang ibibigay. Veruin po ninyo yan. Sabi ko, ang gamot number 1, prayer kay Lord Jesus Christ. Pangalawa, Mega 1. Binigyan ko ng Miracle C, binigyan ko ng Amazing Juice, binigyan ko ng Slimmer's Rice, binigyan ko po ng kamote. Veruin po ninyo yan. At yung mga bawal na hindi dapat gawin. Kasi may mga natulungan na po ako sa leukemia. Marami na po akong natulungan sa leukemia. Pati bata, yung bata noon na dami ng karamdaman, dami ng sakit. Marami ng hospital na pinuntahan. Natulungan ko si Chrismar. Yan si Chrismar nang pumuntahan sa akin, I think 4 or 5 years old. Ngayon po si Chrismar, I think 10 or 11 or 12 na. Urayan po ninyo yan. Taga ano po yan? Taga Kamalig. Chrismar, nasaan ka na? Where is your mother? Or yung tita? Nakikinig ka? Ito kaso si Chrismar, mahiyain. Huwag kang mahiyain. Huwag kang, kasi ito, si Chrismar, nag-iisang anak ata ni, nung kanyang mother, ni Nunoy. Nunoy. Di ba? Ano ba ang natin? Ang Mega 1 is made with love. Yan, Mega 1, made with love. Okay, maliwanag. Made with love, ang Mega 1. Mana from heaven, ang Mega 1. Okay. Yan pong maganda yan. Made with love. Di ba? Yan po ang masasabi ko sa inyo. Kaya kung kayo po ay agam-agam pa, duda, ikaw ang may problema. I'm sorry, my love. Di ba? Duda ka, hindi mo dinududahan na ilang taong ka na umiinom ng gamot, andyan pa rin. Parang istiin. Di ba? Hindi ka ba nagdududa? Duda. Sige, may sakit ka, napakarami na, napakatagal na umiinom ng gamot. Subukan natin 2 capsules Mega 1 3 times a day. Kung sa isang buwan, ano mangyayari sa'yo?
Di ba? Challenge yan, challenge. Pero iinumin mo. Diba? Kung gusto mo sa akin ka tumira sa Dorotea Resort. Okay. Wag lang po cancer, ha? Wag lang po cancer, mga high blood yan. Kayang-kaya yan. Diabetes, kayang-kaya po yan. Diba? 2 capsules muna, 3 times a day para mabilis. Pag cancer naman, gawin na 3 capsules, 4 times a day with Miracle C. 2 Miracle C, 4 times a day with Slimmer's Rice, with kamote, with Amazing Diyos. Ano pa? Gusto mo pa Amazing Coffee Mix? Ano ba? Di ba? Okay. Nakukuha na po ninyo. Para mabilisan. Dok, medyo mahal ata. Mahal ang buhay. Sabi ko, yung enhancer na, means enhancer lang. Pampalakas kay, ay napakamahal. 150, 100, 200 per capsule. Para pang ano lang yan. Hindi naman talaga yung agad-agad. Di ba? Ang natutulungan lang, isa. Ito sa atin, natutulungan buong katawan, buong organs natin, immune system. Di ba? Ay, ganun po ang buhay. Pero tayo ang importante sa atin, nakakatulong tayo sa kapwa. That's the most important. To love somebody, to love somebody. Yan ang maganda, di ba? Diba, Miss Ana? To love somebody. I love you from the bottom of my heart. I wish I could help you to become healthier than ever. Yeah. Di ba? Okay ba yan? Okay po ba yan? Marunong. Medyo okay na gumaganda-ganda ng boses ko dahil sa kamuti, to love somebody, to love somebody. Di ba? Mahal ko po kayo eh. Kaya ang kamuti po hindi na mawawalan kay Doc Joey. Kaya po lahat ng mga farmers, magtanim na po tayo magtanim ng kamuti. Di ba? Baga pagdating ng araw, magkamuti ano tayo? Kamuti Fair. Yan. Kamuti Fair, initiated by Doc Joey Bitito. Di ba? Magkamuti Fair po tayo sa susunod. Darating ang panahon po, darating ang panahon. That's my my long-term goal, di ba? So lahat po ng mga kamote, mga farmers, may pataniman, kontak po lang po kayo kay Doc Joey Bitito. Direkta na kayo sa akin. 0917-853-8933, 0917-853-8933, or 0998-975-8121, 0998-975-8121. Lahat pong farmers na meron pong 1 hectare in above, then picturean po ninyo ang inyong pananim, isend ninyo po sa akin. Sa akin pong Facebook, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey. Kasi yung Doc Joey ko po nawala, yung aking SIM card, cellphone. At saka second account ko, Doc Ching Bitito, because when I was a kid, a little boy, they call me Ching. Okay, kaya dalawa pa ang Facebook natin. Ang first account ko, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey. Din yung isa, Doc Ching Bitito. Okay. So, may mga kamuti kayo, pwede kayo direkta sa akin para hindi masyadong mahal na. Pangalawa, pag maraming na, baka magpapakontest tayo. Di ba? Okay, yan po magandang balita. Kasi ganito na ang buhay natin eh. May pandemic, di kamuti. Di ba? Mas mura,
mas safe, mas maraming benefits sa katawan, maiwasan pang diabetes, di ba? Oh. Iyan po magandang balita. Oh. Iyan po ang magandang balita. Oh. So yan po ang magandang balita na gagawin natin sa inyo. Aking mga minamahal. Oh. Oh. So, yan po ang sinasabi ko sa inyo na with this ating ginagawa para sa ating mga kababayan, tayo po'y nagkakatulungan. Alam po ninyo, appeal ko lang po sa inyo mga minamahal kong kababayan, sa panahon po ng pandemic, ang kailangan po lahat ng anak ng Panginoon Diyos, maging Kristiyano man o Muslims, magmahalan na po tayo. Wala nang inggitan, wala nang awayan, puro positive. Diba? We should rally behind sa isang common objective para po maiwasan ang the loss of life, maiwasan po yung loss of properties, loss of money, di ba? And we can improve our economics, lalong-lalong dito po sa kamote, pagtanim ng mga gulay, prutas, even sa ating pong backyard farming. Okay po. Sana po naunawaan ninyo ako at pag nagkaunawaan po tayo, mas maganda po para sa ating lahat. Kaya po, yung may mga kamuti po dyan plantation, just go direct to Doc Joey. 0917-853-8933 0917-853-8933 or 0998-975-8121 0998-975-8121 at magpapakontes po ako balang araw kung sino may pinakamagandang tanim ng kamote at affordable na kamote, di ba? Oh, anong malay natin? Yes, hello po ulit sa ating mga
Annalyn Alimanya. May nakapag-introduce sa akin ng Amazing 4. Dati, hindi ako nagtatry ako ng iba-ibang supplement, pero parang hindi naman talaga siya tuloy-tuloy. Tapos then, may nakapag-recommend sa akin ng Amazing Trio, sabi niya. Tapos ang binigay sa akin ni Doc, Amazing 4. Sa ngayon, pa 2 months na ako gumagamit. 2 months sa July 6. Pero, habang gumagamit ako, natry ko siyang basta maganda. Naghintay na lang ako ng result ngayon ng ultrasound. After 3 months, sabi ni Doc, magpapa-ultrasound ako. Makikita ko siya kung may pagbabago sa dating result ko ng ultrasound. Sa myoma. Tapos meron akong goiter. Tapos may bukol din ako sa liit. Then may cyst. So makikita ko yon. Pero habang nagtitake ako nito, nakita ko, pinatry ko siya sa anak ko na constipated. Mga ilang days siya bago makadumi. Pinatry ko ang Amazing 4 once lang a day. Then daily na siya dumudumi. Then yung yung asawa ko, may sinus siya. Hindi siya umiinom ng mga malalamig kasi pag dito umiinom siya ng mga malalamig. Pag gabi niyan, palagi na siyang inuubo. Pinatry ko naman yung Miracle C. Sabi niya, gusto niya kahit umiinom na siya ng malamig na mga na yellow o na may tubig o soft drinks, hindi na siya inuubo. So sabi niya nakatulong daw yung Miracle C. Yun po. Yung habang nagtitake na ako ng Amazing 4, pinatry ko ito sa anak ko na constipated siya. Mga ilang days siya bago dumumi. Mga 3 to 4 days. Tapos nagtry na kami kung ano-anong herbal, galing na din kami sa doktor, kung ano-ano rin na reseta sa kanya. Tapos ganun pa din naman. Then pinatry ko yung Amazing 4 once a day lang. Tapos doon 3 days siya uminom ng Amazing Trio, daily din siya na Amazing 4, daily din siya dumumi. Yun po. So napansin ko, so may pagbabago. Ako din, ang dami kong discomfort kasi may ako na myoma. Tapos kahit after menstruation ko, ang dami kong mga na discomfort, masakit dito sa tiyan, masakit dito sa palakang. Tapos after ako uminom, mga magtutuman sa ako ngayon, naalis yung mga sakit. Tapos naghintay na lang ako ng result. Yun po. So pero nakikita ko naman na positive kasi nakita ko mismo may pagbabago na maganda sa katawan ko. So yun po. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. Nagdigli po kami kay Doc. Pahilig mi si Papa, si Osvaldo Mancera, 79 years old. Pigdarami po siya digdi. Grabe sa kamatian niya, may diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa laog ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtaon ni Doc, okay na po siya. Ngunyan maintenance na lang po siya kang Megon. Nagpasalamat po kami kay Doc, tangunyan po okay na si Papa. Salamat po, Doc. Ako po si Benny Estrella, Ginubatan. Nagkaparabiyay po ako pang Manila. So, parang painante, biyahero, nagadrive. So, mga sanit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Pig-try ko po mag-inom sa to. Tapos po, pag 5 aldaw, namatian ko, sumaraya pagmati ko sa lawas. Nagbalik ako kay Doc Joey. Uno na lang, so pigawan na lang, so piga-maintenance ko para okay na sa pagmati ko kaya. Kaya nagbalik po ako kay Doc Joey. Kaya try ninyo kay Doc Joey, gusto ninyo, mamatian mo gusto ninyo mamatian sa lawas ninyo. Si Romel Beruega po, uminom ng
Amazing Trio noong April 17, 2019. Dati po hindi po siya nagsasalita. Bihira lang siya magsalita dati. Tapos pag pinapansin siya ng mga tao, binabati siya, tinitingnan lang niya. Pero nung uminom siya ng Amazing Trio, siguro mga 1 to 3 weeks, ayun, malaki na po ang improvement niya kasi ano na siya, matabilo na. Lumakas na po yung katawan niya, tapos yung katawan niya, yung hindi na po yung taba niya, parang iniihi niya, sir. Yun. Dati sobrang mataba siya. Opo, dati po, mas mataba pa siya kaysa sa'yo. So ngayon, gumanda na ang katawan. Opo, gumanda na yung katawan. Nakakalakad na siya na maayos. Oo, tapos nakakapag-drive na siya ng kabal-kabal namin. Nakakapag-igib na kami ng 3 drum na tubig. Ay, grabe ano. 2 feeds na sakong ano. Tapos yun po, na ano Di ba na siya na-stroke yan. siya January 1? Na-stroke po siya January 1. Ilang araw siya kayo sa ospital? 7 days po. Ayun po, hanggang ngayon po, tinatanong ko siya kung anong improvement sa kanya ng gamot. Sabi niya maganda daw po ang improvement sa kanya, kaya pinapagpatuloy ko po pang inom hanggang ngayon. So Opo. magto 2 months pa lang siya uminom ng Amazing Trio. Magto 2 months pa lang po ngayong 17 ng June. Pero ang improvement mo sa kanya ay napakaganda. Kasi po ano na siya, matabilo na at saka nakikipag-joke na. Yung kumbaga dating parang hirap na hirap siya magsalita dati. Pero ngayon po, pag nakikipag-usap siya, tatanungin mo, makipag-usap, nakikipagpalitan na siya ng salita. So ano may sasabi mo dun sa mga nakikinig sa atin? Sumali na po sila, tapos bumili ng Amazing Trio, uminom para gumaling na rin. Salamat man po. Diyos na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Diyos na lang! Diyos na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Diyos na lang, Diyos na lang. Wala kang hindi maganda ang kung anong sinabi mo dapat yung gagawin natin. Okay, maliwanag. Alam mo na kung sino ka. Okay. So, bukas po mga kababayan, yung po mga natulungan natin, na po kayo. Mag-refer ko yung 100 na tao. Yan. Parang iinumin ninyo, libre na. Meron pa kayong regalo, padamihan ng ni-refer, di ba? Okay? Para marami tayong matutulungan. Bukas, alas 9 hanggang alas 6 ng gabi. Andito ang inyong lingkod si Doc Joy Bitito. Okay, para kayo ba'y matulungan.
Yes, hello po ulit sa ating mga followers sa ating programa HCI CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat mga nakikinig sa radio, saan man kayong radio nakikinig. Of course, sa lahat ng mga makakapanood sa Facebook Live. Oo, at iniintay natin ngayon mag-hook up. Hopefully, maka-hook